Hi guys, so ito yung gamot ni baby ngayon sa ubot sipon niya. Presenting Robitussin. Ayan, basahin nyo lang to dito kung ano yung use ng Robitussin sa ubo. So ito, ayan, painumin na natin si baby ng Robitussin. Ayan, pwede sa kanya to guys. Kahit pang adult, pwede siya. Pero start ka magpainom nito 2 years old above. Ayan, since may ubo si baby. So ito, painumin ko muna siya. May dosage naman to. Tapos ito naman ay Nasatap. Sa sipon naman to. So ayan, basahin nyo lang din dyan guys. So ito na nga yun, yung Nasatap. Paiinumin ko rin siya. Pwede siya ipagsabay guys ha. Pagkatapos ng Robitussin, pwede mo rin to ipainom sa kanya. Or kahit saan mauna guys. Basta pwede siya isabay at the same time sa pag-inom mo ng oras na yun. Ayan. Para mawala yung ubot sipon niya. Magkakambal yata yung ubot sipon niya guys. Pag may ubo tapos umaatake din yung sipon. Ganun. Ayan, may mga dosage naman to dito sa sundin nyo lang yung tamang dosage sa age ng baby nyo ha. Ayan, tingin-tingin lang kayo sa karton dito. Doon lang, i-guide kayo doon sa tamang dosage. Ayan, so pagkatapos nito, pagkainom nito ng mga gamot niya, kailangan painumin nyo niyang maraming water yung baby nyo. So, basahin mo na maigi dito yung mga So, yan nga yun. Nawakan ko yung Robitussin. Binasa ko lang to guys. Para tayo sa tamang dosage. Hindi masobrahan si baby. Ayun. Ayun na. Ito na yung kanina, yung Robitussin. So, pagkatapos mo pinainom yung baby, yung sa Nasatap tsaka Robitussin, so kailangan niya ng tubig syempre para mawala agad yung ubo niya. Painumin ng tubig guys. So hi guys, so ito na yung Robitussin na pang ubo. Syempre alam naman niyo siguro to. Nandito lang yung mga kailangan yung malaman na mga dosage niya, indications, formulation, dosage and administration. Ayan, makikita nyo naman yan dyan. Basahin nyo lang yan kung ano yung tamang dosage niya ng pasyente or yung kids nyo or mga kung sino yung may ubo. Kasi pwede siya pang adult guys. Kasi nandito meron nakasulat dito 12 years to adult. Ayan, pwede siya. Basta 2 years old above to, pwede na siya mag-take ng Robitussin na ganito. Basta, depende sa dosage. Ayan, dito lang, basahin nyo lang yan dito, guys. So, sa akin naman kasi, anak ko is turning 4 years old na next month. So, dito lang siya sa 2.5 ml. Ayan. Or 1/2 teaspoonful. Ayan, 1/2 teaspoonful. Every 6 hours. Dito lang ako. Yung dosage ko. Ayan. Ito, 6 to under 12 years naman. 5 ml, 1 teaspoonful. Ayan, mga every 6 hours ang nakalagay dito. Tapos, 12 years to adult, ayun na yun, 10 ml, 2 teaspoonful. Every 6 hours. So, dito lang ako sa 2.5 ml or 1/2 teaspoonful. Ayan. So, yan lang guys. Flex ko lang naman yung Robitussin. Anong purpose niya. So, yan po. Pang-ubo po to ha guys ha. So, itong Robitussin na to, menthol yung lasa nito guys. Tinikman ko na to siya guys. Ano siya,
alam mo yung pag may bara ka dyan sa lalamunan mo, matanggal talaga kasi parang ano ba, inaalis niya yung bara sa ano mo, lalamunan. Okay siya sa adult, kaya ng adult to. Sa mga infant, medyo mag-iinarte talaga yan. Medyo masusuka yung iba kasi ano, masyadong mentol. So, itong hinawakan ko is ano to, Naysatap. Ayan, pang ano siya, sipon guys. So, introducing Naysatap or Nasatap. Medyo malabo yung camera ko ah. Ayan. So, nandito lang dito sa karton na to. Makikita mo yung mga dosage niya. Tingnan natin ha. Ayan, basa-basa lang kayo dito guys. Kung ano, hanggang teenage lang yata pwede dito. So, ito yung Naysatap. Pang ano yan ha, pang sipon to guys ha. Ayan. Kasi, parang kakambal silang dalawa, yung ubot sipon. Pag pag magkasipon ka, ayan, uubuhin ka na rin. Kaya ito, dalawa yung binili namin, yung Robitussin tsaka Naysatap. So, ang Naysatap nga ito, yung pang sipon. Tsaka, dito yung dosage niya, indications niya, potions, ayan. Makikita mo yan siya guys. Dito lang yan, basahin nyo lang yan. For my, ano naman, toddler. So, mga dosage nito, nakalagay 1 to 6 months, 7 months to 2 years old, 3 to 4 years old, 5 to 12 years old, above. Ayan, ganyan. So, sa akin naman guys, ay ano, so, sa akin is, nandito lang ako sa 3 to 4 years old. 3.75 ml. 3/4 teaspoon yan guys ha. Yan yung equivalent ng 3.75 ml. 3/4 ng teaspoon. Yun. 5 to 12 years old naman, 5 ml, 1 teaspoon. Full. Ayan, 1 teaspoon yan. Tapos, yung mga infant, siguro yung mga 1, pwede na pala siya infant o 1 to 6 months old, 1.25 ml. Ayun guys, ang dosage niya. Equivalent siya sa 1/4 teaspoon. 1/4 teaspoon, 1 to 6 months old. Ang 7 months old to 2 years old, 2.5 ml, 1/2 teaspoon po siya guys. So, get nyo. So, yun lang guys, ang Naysatap.